Meron akong ano dito. Lulutuin ko na guys yung chicken bone ko. Meron akong tira pa nung off ko na to, repolyo. Lalo ng mga ricado. Guess what? Ano yung lulutuin ko? So, nilagang sinikang na manok. Diba? Gusto kong maghigop ng sabaw at the same time, yon gusto kong kumain ng gulay. Kaya dinagdagan ko ng kumakayama ng patatas. Tomato yan. Let's cook. Nagpapakulo na ako guys. Yung chicken may saborin ha. Yung ganito. Tatanggalin natin. Puno yung kaldero kong maliit guys. Oh. Ang sarap na ng sabaw. Para lagyan ko siya ng kalamansi kaunti. Para nag-aagaw yung asim-asim na kaunti. Sarap na yan. Luto na yan. Excuse me. Luto na yan guys. Oh. Pinatungan ko pa ng sibuyas na dahon. Kain tayo guys. Let's eat. Solve na naman si Inday.